indigestion, hindi natunawan o impacho, dyspepsia. Sintomas, mga dahilan at gamot nito. Ang indigestion o hindi pagkatunaw ng pagkain sa tiyan ay madalas na nararanasan ng marami sa atin. Ito ay dahil napasobra o napabilis ang ating pagkain. Ngunit, ito ay maaaring sintomas ng gastrointestinal problems gaya ng ulcer, gastritis at acid reflux. Ang indigestion, hindi matunawan ang pangkalahatang tawag sa hindi komportableng pakiramdam sa sigmura. Ang indigestion ay hindi isang sakit, ngunit ito ay pagpapakita ng sintomas tulad ng gastrointestinal problems gaya ng ulcer, gastritis at acid reflux. Hindi matunawan, hirap sa pagdighay, pagkahilo at pagkaimpacho pagkatapos kumain. Maraming dahilan ng indigestion. Ang iba ay dahil sa kanilang lifestyle sa sobrang pagkain at iniinom na alak. Ang labis na pag-aalala, paninigarilyo, emotional trauma, mabilis na pagkain at kondisyon gaya ng ulcer o gallstones, bato sa apdo, ay maaari ring dahilan ng indigestion. At kung minsan, ang taong may indigestion ay nakakaranas din ng heartburn o pangasim ng sikmura mga sign at sintomas ng hindi matunawan o indigestion. Ang taong may indigestion ay maaaring may isa o higit pang mga sintomas. Madaling pagkabusog sa kalagitnaan ng pagkain. Hindi ka pa nga natatapos kumain ay nabubusog ka na at maaaring hindi mo naubusin ang iyong pagkain. Hindi komportable ang pagkabusog matapos kumain. Ang pagkabusog sa indigestion ay tumatagal ng mas matagal kaysa sa normal. Mayroon ding discomfort sa upper abdominal. Mayroon parang burning sensation sa itaas ng parte ng tiyan. Makakaramdam ka rin ng parang masikip na pakiramdam sa tiyan o minsan ay may pakiramdam ng pagsusuka. Maaari ring makaramdam ang isang taong may indigestion ng heartburn, bloated o pagkabundat. Naduduwal o nasusuka sa mga malalang kaso at mayroon ding nakakaranas ng pag-init ng sigmura. Ang indigestion ay may seryosong komplikasyon at maaari ito makaapekto sa kalidad ng pamumuhay dahil ang pagdiscomfort na nararamdaman sa tiyan ay maaaring makapagpawala ng gana sa pagkain. Kung ang indigestion ay sanhi ng isang seryosong sakit, ay maaari rin itong may iba pang komplikasyon na dala. Mga dahilan ng indigestion at dapat na iwasan na pagkain, inumin at medication na maaaring mag-trigger ng indigestion. Ang mga karaniwang dahilan ng indigestion ay ang mga sumusunod. Ang sobrang pagkain o sobrang bilis sa pagkain. Pag-ubos ng mga mamantika at matatabang pagkain. Pagkain ng mga maanghang na pagkain. Sobrang kape. Pag-inom ng alak o alkohol. Pag-inom at pagkain ng tsokolate o tsokolate. Pag-inom ng mga soda o soft drinks. Paninigarilyo. Pagkabalisa o anxiety. Iilang mga antibiotics o pain reliever. Pag-inom ng iron supplements. Kung minsan ang indigestion ay sanhin ng iba pang digestive na mga kondisyon tulad ng gastritis, peptic ulcer, celiac disease, gallstones, constipation, pancreatitis, stomach cancer, blockage ng intestines, kulang ng blood flow ng dugo sa intestine. Ngunit, ang indigestion na walang hinihinalang dahilan ay tinatawag na functional dyspepsia o non-ulcer stomach pain. Lunas at gamot sa indigestion o hindi pagkatunaw ng pagkain. Iwasan ng mga trigger foods, ang karaniwang nagdudulot ng indigestion ay ang matataba at maanghang na pagkain soft drinks, kape, pag-inom ng alak at parinigarilyo. Panatilihin ang tamang timbang. Ang sobrang timbang ay naglalagay ng pressure sa iyong sigmura at maaaring maging dahilan ng stomach acid para umakyat sa lalamunan. mag e ng madalas. Ang pag e ay malaking tulong para hindi tumaba at umayos ang iyong panunaw. Limitahan ng stress. Magkaroon ng sapat na tulog. Maglaan ng oras sa mga bagay na gustong gawin. Maaari rin mag-meditate o mag-yoga. Suriin ang iyong mga gamot. Sumunod sa payo ng doktor kung kinakailangang inumin ang gamot. Ngunit, ang gamot tulad ng aspirin at pain relievers, gamot sa kirot, ay pwedeng makairita at makasira sa lining ng sigmura. Kung kinakailangan talagang inumin ang gamot, kumain muna bago uminom ng gamot para mabawasan ang hapdi. Uminom ng herbal tea. O mga inumin na makakatulong sa pagpapagaan ng pakiramdam sa tiyan tulad ng peppermint tea, chamomile tea, apple cider vinegar, licorice root, fennel seed, baking soda, lemon water, luya o ginger tea. Mga medikasyon na gamot na maaaring inumin ng may indigestion. Antacids, pang-neutralize ng acid sa tiyan proton pump inhibitors na nagpapababa ng acid sa tiyan. H2 receptor antagonist ay nakakapagpababa ng stomach acid. Prokinetics upang ang tiyan ay mag-empty ng marahan. Antibiotics para sa H. pylori bacteria kung ang iyong tiyan ay sanhin nito. Antidepressant on anxiety medications kapag ang discomfort sa tiyan ay sanhin ng stress. Kung hindi lamang natunawan, hindi dapat mag-alala, ngunit kinakailangan kumonsulta sa doktor kung ang indigestion ay mahigit dalawang linggo at may kasamang senyales tulad ng Number 1. Pagbaba ng timbang Number 2. Walang ganang kumain Number 3. Pagsusuka Number 4. Maitimang dumi o bowel movement Number 5. Jaundice o paninilaw sa balat at mata kung mayroong agam-agam at pag-alala, ay mas mabuti at nire-recommendang kumonsulta sa doktor upang mas makakuha ng malinaw na impormasyon.